Gagawa tayo ng trending na chicken seaweed rolls. Actually, ito ay inspired sa Korean snack na gimari. Pero ito ay pinadali na parang gumagawa ka lang ng lumpia. At instead na lumpia wrapper ang gagamitin ay seaweed or nori sheet. Pero wag kang mag-alala dahil kahit nori ang gamit natin, patok pa rin sa panglasang Pinoy. Kaya kung naghahanap ka ng pangpulutan, pang merienda, pang baon, pang handa, pang ulam, at pang negosyo, eto na ang gawin mo. Okay, so meron tayong giniling na chicken dito. Lagyan natin ng carrots, sibuyas, bawang, breadcrumbs, tapos meron tayong salt and pepper and chicken powder. Ayan. Itlog and sesame oil. Tapos ay inisa natin ito ng mabuti. Ayan. So, kung gusto nyo malaman kung okay na ang mix nyo, yung lasa niya, pwede kang kumuha ng konti. Tapos, iprito mo. Tapos, tikman mo. Kung para sa inyo ay kulang yung alat niya, pwede kang magdagdag ng asin. Or kung gusto nyo magdagdag pa ng seasoning, pwede. Okay, bago tayo mag-wrap, gawa muna tayo ng pang-seal natin. So, meron tayong cornstarch, water. Ayan. Tapos, mix natin to para matunaw. Okay, para sa wrapper natin, gagamit tayo ng seaweed. So, ito yung ginagamit kung gumagawa ka ng sushi. So, ang gagawin ko ay ikakat natin siya into half. So, ganito. Yan. Pwede naman na isang ganito yung gawin mo. Kung isang buo ang gagamitin mo nito, mataba yung chicken seaweed roll mo. Tapos, yung giniling mixture natin ay inilagay ko dito sa ating pastry bag para paglagay dito sa ating seaweed ay hindi mahirap. Pero kung wala naman kayong pastry bag, pwedeng kutsurahin nyo. Tapos maglagay na tayo dyan. Okay. Tapos, i-fold natin. Or i-roll natin siya. Ayan. Ganyan na muna. Tapos, maglagay tayo ng cornstarch and water mixture natin. And then roll. Ayan. So, eto na yung mga nagawa natin. So, ngayon naman ay ikakat natin siya into 3 equal parts. Kapag mainit na mantika, magprito na tayo. And tapos lutuin lang natin ito until mag-brown yung ating chicken. Makikita nyo, diba puti pa yan? Mamaya, mababrown na yan. Ayan, may nag-brown na. Ito naman ay optional ha. Pwede natin siyang ilagay sa barbecue stick. Tapos, sa usawan, pwedeng suka na may pipino and sibuyas. And pwede din sweet chili sauce. Ayan. At ayan, eto na ang ating chicken seaweed rolls. Ayan, so tikman na natin. Wow! Ang bango niya! Ang bango talaga niya. Okay, kuha tayo. Tapos, i-dip natin. Anong gusto nyo? Sweet chili or yung vinegar? Okay, sweet chili. Parang feel ko ito. Ayan, oh. Ay! Ang sarap. Yun ang masasabi ko. Ayan yung loob niya, oh. O nga pala, tikman natin na walang sauce. Okay. Malasa. Yung pagkakatimpla natin ay okay sa akin. Ako nagtimpla eh, pero yeah, malasa siya. So yung gawin nyo pwede yung sundan yung measurements na
ilalagay ko. Tapos, para sure na pasok sa panlasa nyo, kuha kayo ng maliit, tapos iprito nyo. Tapos tikman nyo. Para yung mixture, sigurado talaga na gusto mo. Kasi yung iba, baka hindi nyo feel yung timpla ko. Baka gusto nyo pang dagdagan ng mga kahit ano, pwede naman. Ano nga pala, napansin ko, hindi masyadong labas yung meat natin. Dahil, nagdagdag ako ng breadcrumbs pa para hindi masyadong basa. Kasi kung masyadong basa, yun, lalabas si meat. Kung gusto niyo na ganun yung style na kitang-kita kitang-kita yung meat, pwede niyong bawasan yung breadcrumbs. Oo. Ito ay inspired sa Korean snack. Ang tawag ay gimari, fried seaweed rolls. So, yun. Yung ibang ginagawa nila dito, kino-coat pa nila ng parang slurry or parang ganun. And hindi lang parang seaweed ang niro-roll nila dito or nirarap. Kasali yung wrapper na gawa sa rice, flour o ganun. So, eto wala na. Simple lang talaga. Pero yes, ang sarap niya. Ito sa suka naman. Alam niyo, gusto ko na may kanin. Yan. Okay dun sa suka. Double dip ako Ako lang na makakain dito. Gusto ko kanin. Pero alam nyo, mas prefer ko yung yung sweet chili sauce na sausawan. Okay. Tapusin na natin to. Gusto ko na kumain talaga. Ang sarap niya. Okay, sa sizes, pwedeng mas malaki, mas mataba ang gawin mo. Pwede naman ganito Para mas marami. Kasi maganda siya na finger food. So, kung may party kayo, again, malapit na ang mga reunion, Christmas party, so potluck. Masarap po na ito yung gawin nyo. Para bago naman, pero pasok pa rin sa panlasa nating mga Pinoy. So, ayan, talagang gusto ko nang kumain na may kanin nito. So, ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!